araw sa inyo, magandang gabi sa ibang lugar na pandang mundo. Narito po ako ngayon para share sa inyo ang naging buhay ko. Bakit? Narito po ako sa Milan, Italy. Bakit po ako napadpad dito sa Italy? Noon po ay nagtatrabaho po ako sa isang matatag na ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. At nakapagtrabaho ako doon ng halos 22 years. At meron pa akong asawa, may dalawa akong anak. Ang time na yung asawa ko ay nakapagplano na magpunta rito sa Italia para magtrabaho. Dahil kanyang mayroon siyang kapatid dito na nagtatrabaho. Kaya may lakas siyang loob na pumunta rito para magtrabaho. At yung dalawa naming anak ay syempre naiwan sa akin. At ako ang nagpalaki. Ako ang nagsikaso. Sa ayaw ko matasagot sa ito ay wala akong magawa dahil ang kanyang purpose naman ay para rin sa amin. Para sa dalawang anak at sa future namin. Hindi ko na siya napigilan dahil naman kaya isa sa kanyang mga pangarap. Ang habang lumalaki ang mga bata ay napapansin ko na habang nag-aaral sila simula sa elementary ay napansin kong iba ang kakayanan nila. Meron silang trino at meron silang mga tinatagong mga talent. Kaya ako naman, dahil sa alam ko may mga talent sila, tinutulungan ko sila para na-develop ito. Sa kanilang pag-aaral ay mga pangangailangan nila, pinuprovide ko at sa mga tutulungan ko sila sa mga kung anong mga katanungan nila sa school, nilang mga assignments, mga project nila, nandiyan ako para suportahan sila. Habang yung asawa ko ay nagtatrabaho rito, elementary pa lang yung mga bata ay umalis na siya para magtrabaho rito. At ako naman, tuloy suportahan naman sa dalawa kong anak. At habang nag-asikaso sa nila, ako naman ay pumapasok sa opisina, isang government office. At doon na, laman ko na matatalino sila. Hanggang tumuntong sila ng high school. Tsaka iba mga pangarap nila. Ang buhay ko ay nangarap ako ng simple lang. Pero sila, pangarap. Natayo ka kanilang pangarap. Iyak. Hindi ko pala natatapos yung gusto kong masabi sa inyo. Kaya nga, dumating sila ng pagkakalos sila. Ang panganay ko, may pangarap na pag-aaral sa mga sa isang mataas na university. Kaya nga, hindi sa kakayanan niya. Pasok siya. At ganoon din yung kanyang kapatid. May pangarap din. Kaya, sa Manila, kapag-aaral din siya. Dahil doon, sa pinikita ko sa Pilipinas, para suportahan ko ang dalawa naming anak na nag-aaral sa mataas na pangalan. Nangangailangan ng suporta sa araw-araw ng gastusin. At mga tuition sila ay napataas. Papasalamat din ako sa buwan na naging scholar yung panganay ko. Dahil nakapasa yung panganay ko sa exam at siya naging scholar. Malaking tulong din yun para magpatuloy makapag-aral ng panganay ko. And then, habang nasa college yung dalawa kong naming anak ay nagsunod ako dito sa asawa ko sa Italia. Hindi pa ako nagtatrabaho dito sa unang trabaho ko ay nasa Macerata. Nasa sentro siya ng Italia. At ayun, yung unang trabaho ko
ahir din ang trabaho ro. Medyo hindi siya gaano developed na lugar. Pero kapag okay lang naman. Kaya dahil sa nagkaroon doon ng earthquake, naisipan namin na lumipat dito sa Milan. Dahil nalaman namin na medyo okay ang ekonomiya dito. Ako nagtrabaho dito sa Milan ay umuwi muna ako ng Pilipinas. Maraming makuwi na sa kaso ron. And then, yung asawa ko naman ay tuloy-tuloy na trabaho rito. Bumalik ako rito, nagtrabaho ng ilang taon para makapag-suporta sa dalawa naming anak. Ayun, naka isang taon ako. And then, bumalik na naman ako ng Pilipinas. At bumalik ko sa Pilipinas, marami akong inasikaso. Asikaso din namin yung property ng asawa ko. Then, dahil kailangan ko pang magtrabaho rito at suportahan ko yung panganay ko dahil mataas ang pangarap ng panganay ko. Pangarap niya maging isang ito. Kaya ang question doon. Kaya, ayun. Kailangan ko magtrabaho. Tulungan ko yung asawa ko. Yung dati kong trabaho noon sa gobyerno ay early retirement ako. Na-feel ko yung early retirement. Para masama ko yung asawa ko dito sa Milan. At then, ngayon ay dito kami sa Milan. At isang taon pa na ako sa trabaho ko. Ay nagkaroon ito. Maghanap ang virus ito. Itong coronavirus ito. March. Second week ng March ay. Dahil alam kong lumalaganap ng sakit dito. Naging mahina ang responding ng gobyerno. Magkaroon ng maagang lockdown. Kaya nagkaroon ng mabilis kong maghanap ang sakit dito. Kaya nung dumarami ng cases dito ay naisipan kong hindi na muna magtrabaho. Dahil mabilis ang pagdami nito. Mabilis ang nahahawaan. At alam niyo ba na ang travel time ko papunta ng work ko ay 1 to 3 hours? At iba-ibang sasakyan ng sasakyan ko. Sa bus, sa treno. Palipat-lipat. Kaya, madali kang mahawa sa dami ng tao na makasalamuha mo, mga nakakadikit mo. Kaya naisipan kong muna magtrabaho hanggat hindi nalulutas ang problema nito. Subalit, kanina lang. Nag-busy sa email ko yung aking employer. Tinatanggal niya ako. Basta taras, hindi mo ka gusto mo, ba't ka gusto na mo? Pero tinanggal ka. Hindi ko lang naranasan na matanggal sa trabaho.
Ito isa pati lang ang buhay natin. Lakasan niyo ang loob ninyo, katulad ko. Siguro balang araw kahanap din ako ng panibago. Wow. Salamat po sa nakapanood ng video na to. At sa mga kapwa ko OFW dito na dito sa Milan, kaya natin to. Sabahan na natin. Salamat po sa mga nanonood dito at hindi pong kalimutan na panood niyo po ako sa muli sa mga susunod ko na ibang topics. Hindi mo kalimutan na subscribe ang channel ko. Salamat po.